na! Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya. Dito sa Pangasinan, halina na. Mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, oh. Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya.
fun under the sun summer station. Kasama saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programan mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! Good morning, Masantos San Babig, good morning at Balang Sinansakay. Kasampalan nyo na kangal na saray musika, wadjala su programan may paruntal na saray impormasyon balita. Yan nagagawad kaliber-liber na luyag ten Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Saray balita da Bietao. Saray ay tana peteg matuan liknaay balay. Petsa 22 sa bulan na Mayo 2026. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kalop kantabay balit amigo yo RJ Jimenez at your service always. Bali-bali sindag na agaw. Talagan na bali-bali ong kinal basta iwasan singungot at bilay. Kira na motorista medyo alwar-alwar ni eda panag-maneho sa aksidente kakiram. Drive safely, arrive home alive. Ulan kasi na Senador Bato de la Rosa lalayagang na Department of Justice ayaanapan si Bato de la Rosa. Sumpalan niya denied susama motion for reconsideration ada saya korte tateng tanagagi kaya gaya ristoon. Nunutan niya pimaway susatay Warren Tobares kinumpirma na ICC at samaya Pinagyago na Lunes na nasaya sulimoob da sa Senado. Yan makabuto na nagawa sa impansalat na liderato na Senado. Gada nang tutumbukan la so gawad ta na da sa Senado. Lagawan putukan blues. Gada kaalis si De La Rosa at custody na sa Senado. Ibabagan na sa kay Bato si Senador Idol Robin Padilla. Yan ay alamat at kanya-kanyang liknaan sumpapaway at ating tanagagik. Awiton mo't kasi dahig no na-eral si De La Rosa. Ating balot yada Arumya Bansa Kwanda Engineer Nexon at dara na-eral susara may leader ay walaan mo't na saya Warren Tobares da say ICC singa saya presidente na Russia.
Nadita na Israel. Aga kasi aya tepat damat labat at atang tanagagi. Maunor tayo at bansan Pilipinas. Kaya walay pikabyangan to da issue political o kulikila. Ya mangipasabi na mangibesngaw na saratay liknaan nyo. Arom nira na impormasyon na balita. Walay receive tayong text at ikukumpirma tayo at sa PNP no kasi na tuwaya dita na linggayan. Walay nalmudan ugaw. Kay matlata na itilak na say atang suugaw yakapanyanak ay ayaging. Kan nagunuyan at kukuntagan tayo linggayan na PNP. Manon na makalatay detalyed sayan na in pasabidan impormasyon inaryapasin niya. Yan na tayo labing-labing Jenner Nixon nagkinirede. Nagyuta na pinunuyan manalwar kayo kanyan dalamot unlulesa. Susaray issue tungtungan nilira dasayay 6 education na tatang tanagagi. Marlaslas o kanunutan na saray walad kalangran talapod dasaya lanti. High-tech klaray komunikasyon saray gadgets sa ating tanagagi. Nanduruman na site sunayarin na lukasan na saray walad kalanguran lapod libre-libre. Walay data, walay internet, cellphone. Ang ganang tutan access na saray walad kalanguran. Wala may porno, Engineer Nixon. Nalukasan mo, naubatan mo labat iramay tepat. O kasi si kawalalan legal age, paano tumanay? Intilamay. Ay socialist triangle. Yan na makmay no may dalay nalukasan iratan niya site tatang tanagagi. Yan na yada syudad na Dagupan wala ordinansa da sa tay pisonet. At merap mo na gwardiyan iray uguga wada satan for their safety. Yan ay bawal latan sa operation na pisonet. May computer pupulagan na piso-piso. Piso-piso pero no napasalmat laratan babangil agda na lukasan niya. Facebook page yang babangil. Dasay pisonet. Yan paano magbalinin na problema para dasaray walad kalongran. Adakal ya parokyano na satan ya pisonet iray ugugaw. Di bale? Nang balangkaslan ordinansa so City of Dagupan yan na satan. At glapayagan sa syudad na Dagupan sana sa ibang bayan din. Tignan ninyo. Yan ay nakakatulong o kaya nagiging perwisyo. Manalwar saray hacker, saray scammer. Nablimiran na kapaborito. Nilay iba tayo at profesyon at Dagupan. Hack susamay Facebook page to. Pati samay messenger ito usaran la na scammer mangkekeraw-keraw na kwarta. Dasara may amimigo. Dasay social media at Facebook. Nasay amigat tayo si Joel B. Hack so Facebook to at atang tanagagi. Yan no walay nawat yo
nga panakikaraw na kwarta to kamadtan, i-double check yo. Tawagan nyo. Tapyano nasiguro yo. No kasin si katutan o dino hacker la. Yan na manalwar-alwar da saramay nayarin na keruan na tulong. Saray amimigo yo, bigla da kayo na i-chat. Ay, may kekaraw iray kwarta, tawalay pangkaukulan, i-double check yo. Paano nyo na i-double check? Tawagan nyo. Karatay kakaaro yo. Ay, nayarin na ungkaraw na tulong da sesi kayo, lala tulong pinansyal. Agni na upot-upot, so saray scammer, saray hackers, tatang tanagagi. Kaya so aga naresolban na problema. Scammer, hacker, at tatang tanagagi. Ay saragdan na samsaman. So sarat ay Facebook page yo at tatang tanagagi. Morning, saray mandirungal dita da barangay Manibok, da balay na Lingayen. Alagaryo labat, tay ayuda yo. At itilkakla, tikslaran tiks, ha. Walay aga makaalis, taon da Manila, at alagaran tulabat, tay distribution na sa tay 1,000 kada pamilya da sa tay bagyon na yuwan payagla kwanda akina hinga punid barangay tayo kwanda Mayura iday Castañeda mapagat no walay manchachat met at ipapaliwawak met siguro kulang so manpower na MSWDO mangibunog-tan kay mapagaw kwang ko unsabita naganayari nagdatan ibunog kada sinimba walay ni natan biyernes walay kakabwasan basak lay tiksto akide nga po niya tani announce tayo kasi ang paano yan simba kwang ko wala pituya wan timot wala ang tatudsatan at ang paano yan week kwan na migak mat ya Darwina kanyan na imbagak mat at sa may kabandaan midtan wala garandala Mayura. Canada pinapabli tayo na barangay Manibok. Bayaglatan niya to Ito kasi rason na kinatagnitan na ibunog sa Ikwanda. Mahina ang kalaban. Sige, kulang sumanpower at panangibunog at satan. Amin niya pamilya pero sa kamongan tutan inlapag na Mayura mo talusan niyo yung Mayura mo sikirang kabandaan ditan at Manibog bagay narnarutid si Mayura tan so pinapabliton barangay baka inuna lang yung mga ibang barangay sige kalaranan nyo taon sabitan aron nira na impormasyon na balita. Dapat na maglay na saya na programa. Alik na ay balay. Taray kabiyangan ni na taray tricycle drivers. Gaylay likod da kawatira pero walay maerman. Dita na da balay min Lingayen nangal dalamot may programa ti karuman ay kasi tepet da no wala ni pag-asa da saramay masulok yasan lasos iran tricycle drivers ita na da barangay Malimpek Wartala naging bato pa hindi sila naisama hindi na-encode yung kanilang pangalan sa sinumiting listahan sa DSWD. Ano ba yan? Ayun lang naman ang naging diferensya dyan. Ni Manililo liran sara may akala iran na kaparadaran tricycle drivers nandruang barangay di tanad Lingayen. Pero akinot si kami kuandang gapo pero atan asikasun la.
na Councilor Jonathan T. Ramos. Mabatlat, ulit Councilor yun mililik na at si kayuran tricycle drivers ta once upon a time kwantumat at salik so ng tricycle kwantumat andyan nalilik na so saya nasaray kabaluy ang kuran tricycle drivers ako na Councilor Jonathan T. Ramos itana da balay na linggayan paluroy mukatan ay ang gapo ni Sakay da saratay toda ditana da barangay Malimpag da balay na linggayan so aga kaawat ang gapo ni Sakay so akaawat nasatay 5,000 pesos ay fuel subsidy manlala po da sa DSWD kwartay national government ay tulong lapod sa may krisis inyatagay na presyo na sa produkton petrolyo at ang labat lante at naing code sungaran nyo gailatan mo talingoy tanto ay sa inaning code diramay OJT on the job training tutan mo kaya si kaso yu kare wala rin yung taniran ayuda si kaso yung ratay listaan babing ang gapoy na tilak walang maiwanan wala may kwandalante maong ninaindan mo may aga kalista o talaga naliwan na lihitimon mangawat maong ninaindan mo nansayag mo na indan so sara may lihitimo ay makala na saratan iran na yuda. Mabuti pang mapawalang salang may kasalanan o may kulong ang kaysa may kulong mo yung walang kasalanan kuanda tatang tanagagik may parparatan. Pero kayo mapaga sikiran na toda tricycle drivers itana da Malimpag. Nung da samay impitoyaw tayo da kinan Councilor Jonathan T. Ramos at noagaw na Lunes. Kawan da sa inquiry panimbestiga pantupet itsara tay department concern no akinutuntan so ing kagawag lapiga ay na ihabol danitan aglapiga sayang mutan ay lalo ang damot kalamor ay makatulong sa sikara pero tanmot lante so agawa pero agtokimot pupulyanan and Councilor Ramos. Laray gabayuran ni pasabiran impormasyon na balita reaksyon opinion ni Texo Labat da text line tayo 0945-183-4352 aratay liknaan nyo tatang tanagagik morning da saray dumrungal titan da Bictao ditan da Las Vegas Garland family Diaz family tan ditan New York si Miss MM, good morning. Si classmate Gemma, sexy mo sa picture mo classmate. At si classmate Mirna Soriano Silan, dyan din po sa Canada. So, palagi silang nanonood sa ating program sa pamamagitan daw ng YouTube. Live tayo. Panood din ayo sa YouTube, search nyo lang DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Nandyan yung mga pamagat ng aming mga program. Pati sa Facebook. Alright, tuntuloy tayo dasaray karumaniran impormasyon na balita. Kasumpala na pigaran makanan paymano malalapod saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran balita. The Senate is under attack. Senate was never
under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang ransunata. Dami yung... San ang puta-putang ran impormasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa, RH Super nasa lamesa, patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jad Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Okay, patuloy na programa na likna ay balay. Siyempre, kalob kantaba ni amigo yung RJ Jimenez at your service always. Okay, good morning ni Saray, dumarangal tayo. Walay katungtong tilabat ya PNP, be-verify ti may report naniman yung text da. Wala naman, teka, mamaya ipapalop daw niya, okay? Ay impormasyon nyo, i-text yung labat. Ay dapat na mag-line na text line tayo 0945 183 4352. Naduruman na liknaan. So nare-receive tayo tan nariringal tayo tatang tanagagik. Dasay ay sitwasyon ni na posisyon na bansa tayo na Pilipinas. Dasay ay pangaral, dasay opisyal tayo ay miyembro o dino walay betang ay nayarin na awitan di tanad dahig singa si Senador Bato de la Rosa. Nga nasaya tepat nasaray rumiran na kabaluyan atang kasi at makatunungan atang kasi at gapoy halon politika ano akin at ay susurinder irayan na kabat iran na personalidad. Wala ni betang sa International Criminal Court. Antayo ang kapoy police power met na saray ICC. Ong karuira na tulong sa Interpol. Wala da sa may bansa ya sigapan na kaso so leader da ay mangi surrender na saratay. Walaan na arapan niya kaso International Criminal Court. Pero jada saya diskusyon tan debatian nasaraya umbalay at atang tanagagi kanya-kanyang opinion Engineer Nixon kanya-kanyang reaksyon at marakap kuno ay walatan so ICC ay mandengel dasaraya untaniran na kaso kwanda na panag-abuso ada sa ingkabtang tano ang gaputan kwanda ang gapula. Ang gapulay takutan na syupaman ya mamumban na betang sa isang katagayan niya betang at atang tanagagik at nuwalatan kwanda ya korte ya pang international wala subinyo. Para da sa ramay kwandan na managlamus, managpastidyo. Ramay talaga na abusoon so pakapanyari. Walatan niya nayarin na mandengel at kaso mangeral at sa sikara kwandamet at atang tanagagik. O sige, kanya-kanyang liknaan tan, kanya-kanyang opinyon. Pero wala ramot sa may babaga. Ayan na pagya eda bansa tayo litisen iraraya. Yan pagkapagan mo'y katunungan, Engineer Nixon. Talagang walay puntos na balang sinansakay. Paano mumutya amay dosa anoy so leader ya mapangabuso ay no dia ay di hawak tumet ira namin walay utang na loob kwanda met ganyan marakutan ya walay korte labas da bansa nasa kaya bansa tayo at international lante ya mandengel eda saray mapang-abusong opisyal kwanda met siyempre no saya dengalan mo ta saraman so wanda na biktima na saya EGK ay siyempre agabay damat makala na hustisya binablimiran dumarengal
Yan na maong kwandaya, walaya. So, sa nayarin na nabatikan daya pangisagapan na sa tayo ida reklamo da. Piano nalitis so sara may jad pananisya da opisyalis iran na mabuso dasay pakapanyari. Natan hanggang ganla so DOJ ay hanapan si Senator Bato de la Rosa. Nako. Ngayon, hinahabol na rin yung mga sangkot sa Agno Flood Control Skandal. O sige, hindi pa pala natatapos. Natatabunan lang ng mga malalaking issue. Pero gumugulong pa rin ang investigasyon at hustisya tatang tanagagik. Pero sana walang ma-single out. Kasi kung minsan parang mag-iisip ka rin. Ngayon dakal dokumento papilis so awit na saya di the Office of the Ombudsman da saratay milyones bilyones questionable kwanda proyekto ginawa ditan da say parte na Davao farm to market road balot. Yan sa Department of Agriculture. Wangawit na sararata ni ran dokumentos papilis may panaknak. Wala kwanda so agawa mat. Ay anumalyad sa raya na proyekto farm to market road itan Davao itan. Patuloy ni ating tanagagik. So sayay investigasyon sayay wandan na impangusar na pundo yang po balot so proyekto anyani ay proyekto tatang tanagagi Ghost Project. Morning, dasaray dumarangal titanad Malimgas Public Market. Yung pong mga patas na nagninegosyo, makukuli. Iran na lumalako dito na Malimgas Public Market dyan sa syudad na Dagupan. Makmaksil so radyo datan. Dan mat da Lingayen Public Market. Good morning. At dyan ho sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Eco family dyan sa Lungos, good morning. Diaz, Diaz and Biray family dito na Barangay Dinalawan, Kalasyaw, Pangasinan. Nagabay kumot jay Lugay, so makulikulin na Councilor Yutan, si Councilor Elias Villanueva. Wow, kwam mo pa. Saya talagang down to earth konsyal menumaya singgaran na saray tagatan da balay na Kalasyaw Pangasinan nasaray tagatan da Kabalitian Island da Sual ni mansilibra kila itan da balay na Sual na saya founding anniversary Kigaya taon mutlay so swalay saray tagatan da barangay Kapantulan da Swal Pangasinan ditan da Siaw ay siwasi umanaya ditan da barangay Kawayan. Good morning saya paganiganin na kapitan ditan da barangay Kawayan si Sir Leonard Caburaw, good morning. Dita na poblasyon sa Bido family, good morning. At manda si Libra Mutlan na say founding anniversary Suswal kumapigalay 221 ay founding anniversary na Swal Pangasinan noong Mayo Mayo 20 sumpal na. Then May 20 ni manaya so selebrasyon na
founding anniversary na sa Sual Pangasinan nun ago na Miyerkules sa CM Engineer Nixon. Wala nang imbitasyon na dati palagi tayong nandyan pag may problema. Hindi pala, pag may okasyon. Pero ngayon wala na. Wala nang imbitasyon. Diyan sa bayan ng Sual Pangasinan. Nabasa ko lang at i-text ang ating mga relatives yan sa Barangay Kabalitian. May 20 pala yung kanilang founding anniversary at nasa 221 years na itong bayan ng Sual Pangasinan. Pre, mga sikat na apelyido dyan, may mga kaburaw na mga leader. Si the late Vice Mayor Alex Rigunan, may Rigunan na councilor ngayon dyan sa bayan ng Sual Pangasinan. At yung mga kababayan natin dyan sa Sual, palagi daw yung namumuno dyan hindi taga Sual. Simula kay the late Mayor Louie Agbayani na naging mayor daw ng Sual, pero hindi naman taga Sual. Inasan daw yung mga leader na matatag dyan sa Sual. Bakit palaging dayo yung nagiging mayor sa Sual? Mula kay the late ex-mayor Louie Agbayani, Tagalingayen. Si ang mga Arsinue na matagal din na naging leader ng Sual, Tagalingayen. At ang kasalukuyang mayor, taga daw sa Bugalyon. Pero ang masasabi ko naman, lahat naman ng mga nabanggit na mga naging leader dyan, maganda naman yung kanilang mga performance. Pero ang tanong nga nila, para bang walang taga Sual, peteg-peteg ya Sual, so saragtoy man mayor ma. Pero buhat nung hinawakan huyan ng mga hindi purong taga Sual, maganda naman yung kanilang performance. Sa panunungkulan ni Mayor Louie Agbayani, ex-mayor, napaganda niya yung munisipyo. Sa termino niya nung ginawa ho yung talagang napakaganda, isa sa mga napakagandang munisipyo sa lalawigan ng Pangasinan. Nang sumunod naman yung mga Arsinue, marami hong mga nagawang proyekto dyan sa Sual Pangasinan. At syempre ngayon sa pamamahala ni Mayor Dong Kalugay, na talagang buhos din yung kanyang serbisyo sa mga taga Sual Pangasinan yan. So, hindi na ho issue ngayon yung agkaapusagan at sa kaya balay. Sa importante, nanayam kadtan, tsaka tumatlante, so panuntunan. Long as residente ka na sa kaitaon antes na eleksyon, botante ka sa kaitaon antes na eleksyon. At sarag mo limang kandidato sa kaya balay. Kanyan atay issue, ay aga-apusagan, aliwan tagadya. Hindi na yan, binibigyang pansin ngayon, Engineer Nixon. Ang importante, yung serbisyo. Yung talagang pagtupad mo sa yung tungkulin bilang isang leader sa isang lugar. Kasi pagka hindi naman maganda yung serbisyo mo, hindi ka naman magtatagal sa isang lugar, di ba? So, tulad yan sa marami ho.
Yung talagang naninilbihan sa ibang lugar na hindi naman sila apusugan sa lugar na yun. Pero yung kanilang performance, the best naman. So, happy 221 founding anniversary dyan sa may Sual, Pangasinan. Mag-ingat pa rin po mga kababayan sa pagtaya sa Small Town Lottery. Tangkilikin palagi natin yung legal na operasyon ng Small Town Lottery. At ito nga ay sa pamamagitan ng mga legal na operasyon tulad ng Grand 88 Gaming Corporation sa buong lalawigan ng Pangasinan, at dito nga sa lungsod ng Dagupan, itong Golden Cape Corporation naman. Sila yung nabigyan ng authorization to operate ng PCSO, kaya legal ho yan. At mag-ingat sa mga nagbubukis, kasi pagka mga bukis yung tinayan ninyo, abay walang kasiguraduhan yung inyo pong panalo. Pero pagka dun sa legal na nagpapataya ng Small Town Lottery, dahil nga ito ay allowed ng Philippine Charity Statistics Office, sigurado na ang inyong panalo ay makukuha po ninyo. Pwede po kayong magreklamo sa PCSO kung sa lehitimong mga kobrador at kabo ang inyo pong tinayahan. Pero pagka yung mga nagbubukis, pag sila ho yung tinayan ninyo at kayo nanalo at hindi na ibigay yung premyo, anong habol po ninyo? Kaya paalala lang sa mga mananaya na tangkilikin palagi yung legal na operasyon ng Small Town Lottery. At narito ang karagdagang paalala ng Grand 88 Gaming Corporation. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na ilegal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Yun ho, yung paalala ng Grand 88 Gaming Corporation. Tangkilikin lamang po yung legal na operasyon ng Small Town Lottery. Morning sa mga kaibigan natin dyan sa Mapandan, Pangasinan. Soriano family, good morning. At syempre yung pong mga kaibigan din natin dyan sa Mangaldan, dyan sa Nulid, good morning kay JR Jimenez Golds, good morning. At syempre yung ating mga tagapakinig din dito sa may Binmalay na nag-aabang na sa susunod na programang PEM, Paninilbiang Agresibo at Matapat sa bayan ng Binmalay. Susunod na po yan. At abangan po natin yung development, kung ilan na yung naalis na mga fish pen at fish cages dyan sa Kailugan sa Binmalay, Pangasinan. Gaspar family dyan sa may Kalit, good morning kay Madam Ima Alipio at yung driver at konduktor ng isang pampasahirong bus dyan sa Malasike at rutang Malasike, Dagupan, Bayambang. Yan. Good morning sa inyo.
At syempre yung mga nasa kanilang bahay at yung ating mga kababayan na nagre-review ng ating programa para makasagap iran na saray tartariwa iran balita. Ang update naman sa pagdinig ng Senado sa impeachment ni trial ni Vice President Sara Duterte. Siyempre may 10 araw na ibinigay na pagsusumiti naman ng kanyang sagot si Vice President. 5 araw para ipag-aralan ng mga prosecutor, kaya by July na ito masusubaybayan natin yung magiging pagdinig sa Senado patungkol ho sa mga articles of impeachment. Sa kasaysayan ng Pilipinas, mayroon na hong nadesisyonan, mayroon na hong naalis sa pwesto, na sinampa ng kaso na na-impeach ng Kongreso at naging guilty sa pagdinig ng Senado. Itong si dating Chief Justice, the late Renato Corona. Pero yung mga iba hindi na natapos. So ito, abangan po natin. Pero siyempre, sana makuha yung numero dahil sa ngayon parang malabo kung bibilangin mo yung nasa minority at sa majority. Kung ang paiiralin, Engineer Nixon, yung talagang samahan sa politika na ko. 16 yung kailangan di ba? Sa bilang natin ang minority ngayon mga 9 plus 2 na, yung sumapi 11 na. Mag-i-equal na. Samantalang sa majority 13 sila. Yung 2 dati na parang nag-abstain doon sa kudita yung pagpapalit ng Senado sumama na sila sa minority. Kaya abangan po natin ang mga magiging development pagbabago sa liderato, pero sana talagang bumoto yung ating mga senadores ayon sa konsensya at ebidensya. Pero sabi nga ng kaibigan ko na nag-aanalisa sa sitwasyon, ang importante dito ay ang desisyon ng mamamayan. Kaya pakinggan natin ito at subaybayan dahil nasa inyo talaga ang desisyon. Anuman ang mangyari, kahihinatnan ng magiging paglilitis na ito, may kanya-kanya tayong desisyon. Kaya subaybayan po natin. Nga pala malami oras sayan programa tayo likna ay balay. Talaranan sublaya programan PEM paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Yada aspeto teknikal ako pakantabay tayo Engineer Nixon Dakal sa ibalot sa Macterion amigo RJ Jimenez at your service always. Yalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito.
ang puta-putang Iren Balita. The Senate is under attack.